it's me again, Madj. And for today's video, I'm going to do another vlog for you. Kasi it is one of those weeks na wala na namang ideas na umaandar sa utak ko. So, nag-end up na naman na vlog na lang yung i-upload ko. Kasi 2 weeks na naman akong hindi pa nakakapag-post ng video. So, ayun, parang last resort ko na tong vlogging. So, ito na nga tayo, nasa vlogging stage na tayo. So, as you can see, in my background, medyo bago yung setup ng room ko. Kasi, dati, if maalala nyo, dito yung side ng bed ko, and then dito yung mga drawers, yung mga yan, nandito yan sa side na to. So, nung kailan ba ito binago? Nung Monday yata. Monday ko yata siya ni-rearrange, and mas nagustuhan ko yung setup ko ngayon kasi mas maluwag yung room ko ngayon and mas maaliwala siya tignan. So, if you want to see an overview of my room now, ito na siya. Ito na yung itsura niya. So, ito yung door. Ayan, yan pa rin yan. Hindi na bago yan. Nandito na yung ring light ko, vanity ko. Ayan, andyan pa rin siya. And then, ito na yung drawer. Ayan. Ganyan na siya. Medyo magulo yung side na to kasi hindi ko na siya ginalaw kasi nga hindi naman ililipat. Pero ayun, hindi ko na siya ginalaw. Ito lang talaga mainly yung nabago, yung side na yan. Ayan, yung bed. Nandiyan na siya, and then yung drawers, nandito na siya. So, ayan o, nakita niyo, mas malaki yung space sa floor, mas maluwag, and yeah, mas gusto ko siya ng ganyan. Comment down below pala if you want me to do a in-depth na room tour para makita niyo lang kung ano yung mga parts ng room ko na mga hindi niyo nakikita usually sa video. So, yun, comment down below, and comment down below na rin ng video ideas para hindi ako puro vlog kasi wala talaga akong maisip, guys. Kasi, parang usually naiisip ko yung mga na-post na sa YouTube. So, parang ayoko naman na parang gumaya or yung parang trending na nga kasi siya. So, parang matatabunan lang yung videos mo ng mas bigger YouTubers or yung mas lamang sa'yo. So, I don't know. Mag-iisip ako ng something original para hindi pa siya yung sikat na marami nang gumawa. So, yon, comment down below, tulungan nyo din ako please kung ano sa tingin yung pwede kong gawin as a video na pwedeng mag-trend, gano'n. Pero yon, ito yung mga lilinisin kong brushes, itong nandito, kasi ito yung usually kong ginagamit. Yan lang. May mga brushes pa ako na nakatago, pero yun yung mga hindi ko ginagamit. So, ito lang yung lilinisin ko. So, yeah, I'll see you again later pag maglilinis na ako ng brush or kung ano magagawin ko next. Kasi as of now, wala pa, pero baka mag-start na kalinisin yung brushes ko. So, I'll be back. Ayusin ko muna yung setup ko para mapakita ko sa inyo ng maayos kung paano siya linisin. So, yeah. Okay, guys. So, medyo change of plans. Nagutom ako. So, snack time muna. And then, mamaya na ako maglilinis ng brushes. So, manonood muna ako ng YouTube videos or series or kung ano man while enjoying my fresh lemonade and my bread pans. So, ayun. Time-lapse na lang muna ako while I'm doing my thing. And then, later, siguro after nito, maglilinis na ako ng brushes. So, ayun guys, ito yung towel ko. Ready na siya. And then, may brushes, brush egg para dito ko ikukuskus yung brushes. And then, may mixture of body soap and shampoo lang. And then, water. So, yan. Yun lang yung ginagamit ko para malinis yung brushes ko. Kasi wala akong makeup brush cleanser. Something ganon. Okay, so ayan. Ito yung brush. And then, swirl ko lang dito. Hindi ko masyado, light lang yung pag-swirl ko kasi baka masira yung natural na way ng pagtayo ng brush hairs. Kaya, light lang talaga yung pag-swirl ko para lang makuskus talaga yung mga dirt and matanggal. Then ngayon, pagpatuyo,
sinusircular motion ko lang yung swipe sa towelette. Ganyan. Isa-isa ko silang ginaganyan. Tapos minsan tinatapat ko sa electric fan or again, pag nagmamadali ako, binoblower ko sila na habang ginaganyan ko para mas mabilis matuyo. So, yun lang yung way ko para maglinis ng brushes. And after nito, baka magluto na ako ng dinner. So, I'll take you guys with me mamaya pag nagluluto na ako. So guys, I think I'm going to end the vlog here kasi ayoko na habain masyado yung vlog na to. Gusto ko kasi 5 to 7 minutes na lang yung mga vlogs or videos na i-post ko. Kasi parang yun na lang yung maximum time na audience retention ba yun? Tama ba yung term ko? Parang ganon. So, yun. Ayoko naman na kayo mag-bored na sa kung ano-ano lang ginagawa ko or wala namang interesting. Pero bukas, parang may interesting ako na gagawin. So, I might vlog, para 2 vlogs in a row, para makabawi naman ako sa 2 weeks na hindi ako nakapag-post. Pero, ayun, yeah, I'm going to end this vlog kasi maki-clean up na lang naman ako and then magti-tea time and manonood ng videos. So, I hope to see you guys again on my next video. Bye!